Ruby, shout out. Isdan, shout out. Rubian, sis Rubian, may ano ka? May revere ka ba? Mommy and kids, hi guys, I'm here. I'm sorry if I haven't been watching. News, we're always busy here, but I miss you. Si, ano, miss you, thank you for coming. How are you guys? Master, may shoutout habang ng harang. Ano, Master Denon, hindi na ako ngayon, blurred. Nakadirect kasi ako ngayon eh. We're fine here. We're doing great cause we have we got vaccinated already. My second dose will be on September 24. I got his first vaccine as well. Carol, only Kelvin. Only Kelvin doesn't have, and it's it's free. And there's no side effect. Master, medyo blur pa rin. Pero okay na yung audio. May ano pala ako guys. Premiere. Ako, salit nga. Hindi ko ata na-add si Nightboot. Kaya pala tahimik. Saglit lang guys, saglit lang. Inubaran ko kayo saglit. Hindi ko pala nahubaran yung kahapon. Saglit lang guys, nagubad na ako. Pasok ko lang si Nightbot. Pa-entry kasi to guys. Pag ginakitan ko kayo, automatic may entry na kayo. Kay Jennifer Vlogs, last na pala bukas. Isdan, malamig.
Kaisda, 8:30 pa yung akin. Guys, hinubaran ko kayo kasi ito yung entry ni Jennifer Vlogs. Thank you, sis, Kaz. Ayan, may jacket na naghubad ako para sa entry ni Jennifer Vlogs. Kaisda, kasama ka ba sa premiere support? May 8:30 tayo na support. 9 kay sis Christine. Nag-9 na siya. Ayan, may mga jacket na kayo. Hello, si Kaden. Ayan, si Mother. Opo. Yung J1 po kaisda is yan po yung Grand LS ni Jennifer Vlogs. Kung gusto mong gamitin si Nightbot, mag-type ka dyan ng TEF para ibaba ni Nightbot yung bahay mo. Ayudahan ka maya-maya ni Kaden. Ito si Kaden, dikit kalembagin mo na siya. Dikit kalembag mo na siya, Bianca said, hi, tita. Hello, Bianca. Mega loud shoutout. Hi, Paul. Hi, Daniela. Shoutout. How are you guys? Baba mo ka isda yung bahay mo, type ka lang ng TEF, TEF, para si Nightboot na ang Ito naman yung bahay ng pinsan ko, Mommy and Kids. Subscribe nyo lang, guys. Hi, tita, we're fine here. What's your dinner? I have premiere, 8:30 p.m. Ayan, ganyan ka-isda. May 8:30 pala ako. Ano na? Okay lang. Huwag mo munang gamitin. Yan. Naka-clear. Barbecue. Wow. Na all. Ayan ka-isda. Dikit kalembangin mo to si Kaden. Siya ang magbibigay ng ayuda sa'yo. Binibigay ni, binababa ni Nightbook. Ayudahan kita maya-maya pa ako pwedeng mag-ayuda Kasi mga alas 10 pa matatapos yung 10:45 pa matatapos yung support ko. Ayan yung kanyang channel, Kaden and Anastasia. Kasama natin sa GC. Dikit na ako. Ayan. Sige, kaisda. Sa mga gustong dyan, mag-bingo, ito si Madam Risa K, nagpapabingo po yan lagi. Si Madam Risa K, nagpapabingo po yan. Sa mga gustong mag-bingo, ang pinakamababang price na binibigay niya is 200, 100. 100 po. Pag member ka, 500. 25 lang yung pa-member niya. Parang sa akin, 25 pesos. $25 yung pa-member. Guys, si Jennifer Vlog, dikitan nyo, kuya, kaisda. Dikitan mo yung nakapin, si Jennifer Vlog. Tapos, bukas punta ka dun sa kanya, bahay niya. Sabihin mo na dikit kalembang mo siya. Pinapunta kita doon, ayudahan ka niya. Bigyan ka niya ng banana. Bigyan ka niya ng banana.
Yang nakapin po, ano, Kuya Kaisda, yung nakapin. Bigyan ka po niya ng banana. Dikit kalimbang niyo lang po siya. Tapos ano, magbakas ka lang doon. Tapos bukas, puntahan mo siya sa ano niya, LS, 8 a.m. Bigyan ka niya ng subscriber niyan. Shoutout ko dyan kay Isda kung andyan ka para maayudahan ka. Kung wala ka dyan, hindi ka namin maayudahan kay Isda. Salamat. Sis Jennifer, shoutout. Ano po yung GHG po? Ano po yung GHG, Kuya Isda? Po ako, ayan. Kay Isda, dikitan mo si si Jennifer Vlogs. Kasi bukas, 8:30 siya, 8 a.m. Ayudahan ka niyan. Bigyan ka niya ng ayuda. Sabi mo, galing ka dito kay Inday Tef. Paayuda po, galing kay Inday Tef ka mo lang. Para lumaki yung bahay mo. Bahay niya. Type ka lang, done na po. Kaisda, type ka ng TEF para madikitan yung bahay mo, ayuda. Please, type TEF lang, TEF. Ayan, ganyan, Kaisda. Salamat ha. Binababayan ni Nightboot. Kaya hindi mo na kailangan magbaba ng bahay mo. Mag-type ka lang ng TEF. Ayan, lablabin mo na lang yung mga yung mga ka-member natin diyan.
Ayan si Kaden, oh. Kaden and Anastasia, inaayudahan ka niyan. Master! Ayan. May jacket ka na. Walang sounds. Thank you po. Type ka lang dyan, ano, ka-isda ng TEF para maibaba yung bahay mo. Okay na po. Mas, ito sa Master Denon, oh, lablabin mo rin yan, ano, ka-isda. Madaming alagad yan. Binababa yan ni, ano, ni Nightboat. Motor check ang kanyang bahay. Yan, may jacket na kayo, may pa-entry na kayo. Sige mo pa yun. Sexy ko ba ka na? Bakit ko ba na? Mega shout out, sis. Sis Jennifer, shout out, say Jern. Kumusta na? Kay Isdan, no, si Jennifer Vlogs, andyan siya. Yan ang ano, yan ang puntan mo bukas. Hingi ka ng ayuda sa kanya.
Musta po si Kaden? Sabi ni Master. May premiere ako. Ano oras? Ibaba mo, ibaba mo, ibaba mo, ibaba. Dan. Sige, ibaba mo dyan. Hindi ko nakita yung ano mo ano ako eh. Basta may jacket na po kayo, may entry na po. Mag-premiere ka ulit. May premiere ako ngayon, Master. 8:30. Di ba Friday ngayon? Ay, Monday. Monday ngayon, di ba? Monday, Friday ako. Ilang minuto to? Pa-entry. Yan. Eh, kinapit ko lang sis eh. Baba ko sana eh. Okay po, pasyal. Okay po, pasyal ko. Ayan guys, birthday, ano yan ni ano? Sis. Punta niyo naman guys, ang kanyang premiere. Tamsak premiere. Pinag-isa ko lang lahat. Kinat mo yung ano? Nag-cut ka, hindi na. Nag-cut ka, oo, para nag-isahan na lang, no? Kinat mo na sana yung ano, yung entry, yung intro tsaka outro mo, isa na lang sana. Dan, 3 ka isda. Na all. Ayan, may jacket na po. Salamat, salamat. MNJ! Ate ganda, shoutout sa iyo dyan. Yan guys, lablabin nyo rin si Ate MNJ. Nagla-live stream yan. Wala kang premiere host. Ate, meron 8:30. 8:30 po ako. Ikaw, te, di ba meron ka premiere? Hindi ko napansin kanina eh. May premiere ka, di ba? 7:39 na. Same time, te. Ayan guys, lalabing niya si MN 8 PM pa. Oh. Ate. Isa kong alagad. Para-paraan. May pa-entry kasi tayo, ate. Ano, MNJ, may pa-entry po tayo. Last na bukas. Kaya ako, multitasking.
Multitasking ba? Oo, nagpalit ka ni J-Man. Sige, sige. Kaya pala, si J-Mans na to. May pa-entry ako, bukas na yung last. Kaya nag-multitasking na tayo ngayon. Tsaka wala rin kasi masyadong tao, te. Wala rin masyadong tao. Yung mga nagpapa-entry lang, kaya jacket-jacket lang tayo dyan. Konti lang naman yung konti lang yung iwaba natin kasi si Nightbot na nagbaba. Grand LS mo. Hindi te, Grand LS ni Jennifer Vlogs. Yun nakapin po. Last entry na bukas. Last pa entry na. Lahat ng majajakitan, may entry na po. Kaya hubad kayo dyan. Hubad kayo lahat. Ayan si Master Call, nababa ng kanyang bahay. Sis Jamie, mega loud shoutout. Ay, may jacket na. Tusok, pa-entry po. Mga jacket na kayo, guys. Pag may jacket na, automatic na po. BG lang ako kay Kadut-dot. Opo, ate. Thank you. Ako din, yung isang kamay nandito din sa natin. Support ba? Guys, lalabing sa TMNJ, nag-live stream din po ito. At maraming paayuda, lalo na yung baby pang bahay. Lablabin niyo po. Ka-Isdan, lablabin mo si Madam MNJ. Yan, binababay ni Nightbot. Ito ang entry ni Jennifer Vlogs. Binababa din niya ni Nightbot, guys. Lahat ng may mga jacket, may entry na kayo kay Jennifer Vlogs. Binababay ni Nightbot. Dito na po si Atienza family. Mega lang shoutout sis. Kamusta na? Shoutout sa iyo dyan. Tusok! Thank you, sis. Parking lang ulit. Sige, sis Jamie. Salamat sa iyo. Sis Jamie, may glad shoutout. Sis Jen, may glad shoutout. Ayos ba yung tugtugan natin dyan? Parang tayo, nasa night gown na tayo. Nasa night gown na tayo. Hindi pag sa mga Miss Universe, mga
Yun ang patugtog. At nasa nightgown na tayo. May entry na po. Guys, patamsak sa premiere ni Jennifer Vlogs. Sis Jamie, salamat sa iyo. Yan, sis Jamie all the way from Japan. Lablabin niyo po yan. May gala siya mamatyan sa fam in Japan, sabi ni Kaden. Mega loud shoutout, birthday girl, sabi ni Kaden. Nako, malapit na ang birthday ni Madjang. Kay Isda, baba ka ng bahay mo dyan, please. Naidang ka ni Kaden. Kay Isda, are you still there? Type ka po ng TEF para maidahan po. Si Jamie, salamat po. Ito rin po si Master Lennon. Lablabin din po yan. Master, mega shot sabi ni Kaden. Ano sis Jen, makakapahinga ka na? Last na bukas. Ayan si Kaisda. Edit lang ako. Kailan premiere mo? Huwag ka mag-premiere sa ano Ay, may premiere sa ano pala. Bilis si that tamsak dan host. Ayan, may entry na po. May mga entry na po kayo at may mga jacket dyan.
Okay, sige. Tuesday, no? Hello, host Felicidad. Shoutout sa iyo dyan. Kumusta na po? Nagugubit din. Grabe.